Hello, what's up, mga Zayo, mga Dung. This is Iwano Guy Claros in the house. Welcome back to my YouTube channel. Sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell. Ayan, sige na good, isubscribe na ninyo para updated mo sa mga upcoming na mga palabas. Ayan, thank you. So today guys, since wala kaming lingnaw, wala kaming magawa sa bahay, kaya napagkasundan namin ang aking partner in crime, si Dong Jasper, na maggala kami dito sa beach. Ayan, beach guys, pero yung likod, tingnan nyo. Ayan. Nandito kami ngayon sa beach guys. Bandang papuntang north ng Cebu. Dito sa Wigis. Wigis ba tawag dito? Titays. Dito kami sa Wigis guys, sa may Titays. And nagpapainit muna kami before kami maligo. Ayan. So guys, stay tuned para makita nyo mga ginagawa namin later. Bababu! The next day. Two hours later. Kagawa ng sound. Makakuhan ka dahil paghinay. Oray ko ah. Oh, pandai naik boom. Layat tapi layat. Beli pa rin mga batay.
Hindi nga kayo sila. Oo. Makadere na to. Actually guys, nangaring ito diri para mang-remote. Kaya siya mo sa founder sa Facebook, si brother John Christopher. Brother, nasa kaya itong purpose. Ang po sa pagdiri ka, mang-remote tag-isda. Oh, mana? Sapiao dia. Daghan ng tao de, uy. Kawang gawa. Sige lang, basta di masiro sa panaga sa harap. Dili man maoy, dili ko maoy, di pa mo na ko. Ako pa
Snowflakes. Kailan ako pasabot ko ba? Ano ba? Lagi naman. Pwede ba mag... Ha? Nagkakit sa... Dako. Ano? Sa Mindanao. Yata isang... Parang ka na, oh. Buka ko. Buka na to. Tagpila niya siya. Tagpila siya, boss. Kami. 1,000. Ay, kay nihit mong good. Whale fin. Oh, whale fin. Naingan na sila sa Mindanao na. Pay-pay. Magdako lagi. Snake plant kung yapon na siya. Iligada ko na kaya paruho na kayo. Snake plant na siya yapon. Pero snake plant na daw. Alam ko na Mas barato to dito. Mas barato si nanay. Actually guys, kami karon guys. Ngat kami sa balay nila. At kami sa balay ani niya sa among pastor. Ano ka sa pastor nag-complete service daw. Pwede sa. Ano yung mabis-bis? Ato na sa big na sa kiki na tagbalik. Kapalit ko lang dati sa. Ano sa big na. Sa